Sabi nila, ang tunay na carbonara daw, walang sauce. Ano naman ngayon? Sa totoo lang, mas gusto ko yung version na nakagis na nating mga Pinoy. Yung creamy at saucy. Katunayan niya, itong version natin ay mas flavorful dahil may hack tayo na nagpapaangat sa lasa ng mushrooms and other spices. Welcome sa Panlasang Pinoy! Magluto naman tayo ng Pinoy version ng carbonara. Ito yung saucing-saucy at napakalasa pa. At ito yung mga sangkap na gagamitin natin. Kung handa na kayo, tara, gawin na natin to. Lutuin muna natin yung spaghetti. Sundin lang natin yung instructions na nakalagay sa package. Nagpakulo ako ng tubig at inasinan ko lang yan. At eto na yung spaghetti natin. Niluluto ko lang yan batay dun sa duration na nakalagay sa package. At pagkatapos, okay na to. I-drain na natin yung pasta water at i-set aside muna natin yung spaghetti. At ngayon, yung carbonara sauce naman. Nagpe-prepare lang ako ng bacon. Hinihiwa ko lang ito. Yan kasi yung una nating lulutuin. Kailangan lang nating iluto yung bacon, isi-sear lang natin yan hanggang sa maging crispy na. At importante na halu-haluin natin to during the process para maging pantay yung pagkakaluto. Mapapansin ninyo, unti-unti nang magmamantika yan. Kapag mangyari yun, ituloy lang ninyo yung pagluto hanggang sa mas maraming mantika yung ma-extract. At unti-unti mapapansin ninyo, mas magiging crispy na yung bacon. Once na crispy na yung bacon, okay na to. Tanggalin lang natin dito sa ating lutuan. I-separate lang natin yung mantika o yung bacon fat. At magtitira lang tayo dito ng mga 1 tablespoon ng bacon fat. Ang lutong. Naglalagay din ako dito ng butter. At tinutunaw ko na yan. At ngayon ready na tayo para maggisa ng bawang. Siyempre, i-prepare muna natin yan. Kinakrush ko lang itong bawang. At chino-chop ko lang ng maliliit na peraso. Dinediretso ko na itong ilagay dito sa ating lutuan. At iluto lang natin sandali. Itong bawang hindi ko talaga binabrown na masyado. Saglit lang na lutuan yan. Mga 10 to 15 seconds, okay na. And after this, ilagay na natin kagad yung mushroom. Itong mushroom na gamit natin ay tinatawag na button mushrooms. Pinakamaganda dito yung slice ng ating lulutuin. Kaya naman, hinihiwa ko pa ng maninipis yan. Meron din tayong nabibili ng delata na na-sliced, so pwede nyo rin gamitin yun. At maglalagay na tayo dito ng all-purpose flour. Ito yung harina. Haluin lang natin yan at ituloy lang natin ang pagluto ng mga 30 seconds. At ngayon, ipe-prepare ko lang yung ating Knorr cream of mushroom soup. Ito yung ating hack. Sa totoo lang, itong Knorr cream of mushroom soup ay gawa sa real mushrooms. Flavorful din ito at napaka-versatile. Sa katunayan nga, ginagamit ko ito as ingredient sa pagluto ng iba't ibang klaseng dishes. At napansin nyo ba na creaming-creamy rin ito? O kaya hindi na natin kailangan maglagay ng cream dito sa ating niluluto. At angat na angat pa yung flavors ng mushroom dyan. Siguraduhin lang natin na nahalo na natin mabuti itong Knorr cream of mushroom natin sa tubig at ibuhos na natin dito sa ating lutuan. Pagkalagay, haluin lang natin. Mapapansin niyo unti-unti nang lalapot yan. Eto, meron pa tayong isang ilalagay. May bacon na tayo, meron pang sweet ham. Pero optional ingredient lang tong ham Nasa sa inyo kung gusto niyo maglagay. Depende sa availability ng ingredient yan at sa preference ninyo. Hinihiwa ko lang yan at dinediretso ko nang ilagay dito sa ating lutuan. At nilalagay ko lang din yung kalahati ng bacon. Yung kalahati itabi natin. Itatop natin mamaya yung carbonara with the remaining bacon. At ito naman yung parmesan cheese. Guys, it's all up to you kung gaano karaming cheese ang inyong ilalagay. Haluin lang natin. At titimplahan ko lang ito. Ground black pepper lang. At pwede pa kayong magdagdag din cheese kung gusto ninyo. Yan, okay na to. Kunin na natin yung spaghetti na naluto natin kanina. At i-combine na natin dito sa ating carbonara sauce.
Pagkalagay ng spaghetti, i-toss lang natin yan. Sinisigurado ko lang na na-coat na ng ating carbonara sauce yung spaghetti. At ilipat lang natin ito sa isang pasta bowl. Pagkatapos, i-top na natin ng bacon. At pwede nyo pang lagyan ng cheese uli kung gusto ninyo. Guys, balikan nga natin uli yung sabi-sabi. Sabi kasi nila, ang tunay na carbonara daw, walang sauce. Pero alam nyo, sa totoo lang, iba pa rin talaga ang Pinoy-style carbonara. 'Di ba? This is more creamier, saucier, at yummier. Lalong-lalo na kapag gagawin ninyo yung hack natin. Mas sumasarap ito kapag gumamit tayo ng Knorr Cream of Mushroom Soup. Ito na, ang ating Pinoy-style carbonara. Tara, tikman na natin to. Ang sarap! Guys, try this recipe using Knorr Cream of Mushroom Soup. Siguradong magugustuhan nito ng buong pamilya. Thanks for watching this video at bisita lang kayo sa panlasangpinoy.com para sa kumpletong recipe.